kasi bad. Mga deserve. Deserve nila. Oo. Ibang category yun. Ibang category ang deserve. Continuing the last episode, the Coffee Buddies and I talked more about campus ghost stories and some other haunting experience by other people that will make you say, yep, deserve. This is a Cup of Coffee podcast. Kasi alam mo parang mayroong mga, like for example, going back to school. Kasi nung ito, elementary din ako nito eh. So, there was this, yung canteen namin is, at the back of that, may Poso Negro. Tapos merong, it's a small path, cemented path, papunta ng CR. So, one of the times na parang nagkaroon ng chismis na umuugong na chismis. Kasi parang grade 5, grade 6 na yata ako nung nangyari ito na parang may umuugong na chismis na may nagmumulto daw sa CR. So, doon sa canteen namin, parang there was this stall na siya yung nagbebenta lagi na usually ng mga spaghetti na nakabalot, tagsit na nakabalot, yung ganyan-ganyan. For that specific time, tahimik lang talaga yung stall na parang there's something dark that's surrounding the owner. Sabi ko, ito yung problema na ito. So, nag-connect na sa lang din ako at nag-poke around ako to a point where sabi ko, I need to go to the canteen, I need to go to the CR para malaman ko, to confirm kung ano yung guess ko. So, pumunta ako sa CR, may batang amoy Poso Negro talaga dahil nag-shoot sa Poso Negro, natay sa Poso Negro. Ano yung nalaglag siya? Mm-hmm. Oh. And it was sad because kasi underprivileged tong school. Kasi meron kasing afternoon to night classes doon. Eh, yung mga night classes na yun yung mga underprivileged. Na so yung 50% discount na yung mga tuition fee and stuff like that. That's good for the school. Unfortunately, dahil nga 50% pa sila, less accommodation sila. If that makes sense. So walang security, less ang ilaw, nag-shoot yung bata doon sa Poso Negro. Yung mom niya, yung nagbebenta ng mga pansit. Oh. So parang nagtitinda sila ng pansit sa umaga, tapos sa gabi, hinihintay na lang ng nanay niya yung anak niya kasi papasok na yung anak niya para makapag-high kapag elementary. Payak naman. Sabihin lang sa'yo. Oo naman. Ay. Diba? Tapos, syempre, ang sakit nun sa mom. Kasi, ang narinig niya sa kwentuhan ng mga estudyante, nakakatakot yung spirit sa CR. Syempre, automatic, alam niyang anak niya yun. Diba parang, Hindi siya makapagsalita. Oo, lasunin ko ba? Lasunin mo kasi, ma'am. Lagyan niyo po ng martiolate dahan-dahan. Yung spaghetti, lagyan niyo ng ganun, dugo niyo mismo para mag-vampira yung mga hayop niya. It's such how do you call that? Again, a sad story. And at the same time, na parang, it's such a waste of a story. Kung hindi mo din lang ibibigay yung 100%. Exactly. Kasi parang, where did you deduct the point where nakakatakot yung spirit? Ano yon? May yung spirit ba? May lumalabas mo, ganyan. Hindi naman nakatayo lang naman dyan. Ayusin niyo ang kwento. Action. Exactly. Yun lang nga. Kasi nga, ang mga tao takot nga sa mga bagay na hindi nila nagigil. Huwag na sila mag-iimbento ng kwento. Kaya ako mga nagdagbawa sa mga tao. Nakita na ako ng spirit, ng encanto and all. Wag lang math. Takot ako sa math because I'm afraid of things that I can't understand. Yun lang. Hello. Pasok yung joke yan. Pasok. Yeah. True. Ay, ganda.
Ikaw, ano pa, Jazz? Meron ka pa bang i-share dyan? Kwento din lang to sa akin kasi from all girls school naman na na yung lagi may umiiyak na baby sa CR. Tapos ang backstory daw is one of the students got pregnant and aborted it in the school CR. I've heard that 1,000 times. Pero parang experience, Yun. nagkaroon pa kayo na parang, ano to dito yung, ano ba yun? What's that? Chicago Fire? Ano yung parang isang version din nun, na nagmumulto daw sa CR kasi may umiyak na bata. Tapos, sabi, adik yung nasa sa third floor. Nasa third floor. Third floor. Adik. May naririnig akong bata. Praning. Tumawag na siya ng 911. Lumapit yung taga 911. 911 pala yung series. 911. Narinig nila yung bata din talaga. Tapos na-realize nila sa fifth floor kasi nasa second floor pala sila, whatever. So yung nasa taas na floor, may batang nag-flash ng yung iniiri yung anak niya tapos i-flash yung CR. Oh, God. Sa tube yung nasa, di ba? Oo. So posible yun, Jazz. Posible mangyari yun kasi if 911 thinks na pwede mangyari yun kasi they wouldn't have created that. So, So can you imagine? okay. Diba, nagpakasarap ka tapos Oo. Tapos dinugukan, sana namatay ka na lang, action ka. sa true. In fact, na-curious ako dyan, yung isa sa mga versions ng kwento ng mga tiyanak, di ba ang kwento nga nun is kaya sila nagmumulto kasi may isang version na aborted baby sila and then hinahanap nila yung nanay nila para bumalik doon sa sinupupunan. In a way, parang to get revenge. Actually, pag ganyan yung kwento, hindi ko na masisisi na gano'n ang mangyayari sa kanila. Again, deserve. Oo. Kasi kasalanan ba nung bata na binuo siya, diba? Oo. Tapos flash ka lang sa Ilidoro. Ako like, again, there are things in life that lagi ko yun nga sinasabi ko parang deserve nila na parang kung katalantaduhan nyo yan, bakit like for example, that specific storyline Tiyanak, bakit yung Tiyanak ang masama? Hindi ba dapat yung nanay? Oo, exactly. Why is it that in every storyline here in the Philippines, pag ang Tiyanak, siya pa yung mismong title ng movie, Tiyanak, anak ni Janice. Pero, yung ina, hindi naman dapat yung ina pinatay eh. Oo. Okay. Pero siguro, mother, yung iba naman yung about sa tiyanak. Sige, hindi fault ng mother kasi meron namang ibang yung mga na-rape. Pero sana, di ba, yung Nag-hi na lang. Hi. Oh, let's go. Actually, we had a neighbor who actually did that to their baby. Sa apartment. Sa katabi namin. Hello. Oh my. Pero yun, she did that. Oh my. She bought the meds, inserted them, and took them, and a few hours later, poof, it came out. I don't like her. I don't like her either. Pero hindi ko one of my aunts was past tense, she died. Mm-hmm. An abortionist. Oh. Ito yung storyline niya. They were, doon sa barangay nila, they are the richest. Alam, mayaman talaga sila kasi abortionist na yung tita ko yun. Mm-hmm. And she is paid by politicians and stuff like that para, stuff like that. But her family never, how do you call it? Alam mo may pera sila, pero laging hindi sila makaangat sa buhay. Yung laging nagkakaroon ng problema despite na nagkakaroon sila ng pera. Oo. Tapos ang kanyang, one of her death was of one that was, ano tawag dito? Yung meron kasing sumpa na
kinurse sa kanya, tapos nagkaroon siya, alam mo yung term na berry-berry? Oo. Yung pag, halimbawa, yung pinipindot itong muscle, tapos hindi na bumabalik yung muscle. Oo. It's a real, medical. Yeah. So it's an actual disease, right? But on how she, alam mo parang she transitioned from a healthy woman, and there's no other, explanation, to that in a span of 1 week. Tapos after 1 week, Ay, like, Hello? oo. Nangyari kasi yun, parang, nakwento ko na dito before, may nag-attempt na mag-curse sa kanya whilst I was there, and I was able to interrupt the cursing. Kasi parang, alam niyo yung daw-daw ng Mindoro? Have you heard that, Ray? Ikaw, Ray, narinig mo yung curse ng Mindoro, yung daw-daw? Narinig ko pero hindi ganun ka in-depth yung knowledge ko with daw. Kasi parang it's a curse through the finger. The finger, ayun ba yung mahaba yung kuko? Oo, wait, too bad for anyone, we're not in a video mode. Pag nagkaroon na po kami ng studio, tsaka po nyo po ma-experience yung video mode ng podcast. Anyways, so it's like this. So, if this is the glass, right? This is how they would give you the glass. Oo. And then the curse is in the index finger, and the index finger will be touching the water. Oo. So usually, ganyan yung pagkakaabot sa'yo. So pag nakita mo daw nakaganyan ang abot sa'yo, ang salo mo daw is from the bottom, at kasaloy mo siyang ganon, tapos tsaka mo kukunin yung sa gitna. That would counteract the curse daw, apparently. But that's because yung yaya ko is from Mindoro. When I was young, she would tell me stories about it. Kasi my yaya is as well, Daw. yes. Pag sinasabi niya sa akin, Sam, huwag kang sasalo ng kahit na anong baso from Mindoro nang basta mo na lang hahawakan na ganyan. Lahat, kahit na kaibigan mo yan, ang lagi mong salo, kailalim. At saka mo siya hawak, at saka mo siya kukunin. Because that's how you counteract the actual spell. However, merong generic version, guys, girls. Alam niyo yung lumang fluorescent lamp, yung mahabang puti? Oo. Di ba may dark spots doon? Yes. Kukut-kutin mo daw yun ang kuko mo, tapos yun daw yung lason. Yun yung generic version ng taw-taw. Pero yung Kanino ko kayo itatry? ewan ko. Anywho, nung panahon yun, nung nag-visit ako noon, it was around first year high school, I can't remember. Dahil nga sanay ako na gano'n ang salo ko, kahit na sino, sinalo ko yun ng gano'n. Nung nakita nung nag-abot sa akin ng tubig, that was parang katulong ng tiyan. Oh. Bagong katulong ng tiyan. So, nung nakita niya, right then and there, naging pake umalis. So, nung nakwento ko sa yaya ko, sabi niya, naku, yan, malamang ng Mindoro yung nakuha ng tiyan, gano'n mo, ng mga tiyan. Tapos after that, sunod siya na parang, yun, in a span of a year, yung dalawang mag-asawa na matay. Kinarma kami yun sobra. Do I say deserve? Yes. Yes. I have a similar story. Go. You know where you went nung naghahanap ka ng apartment, QC, a few years na? Which one? Yung nung dun sa walang elevator na hulog ka. Okay. Yan. Salamat thank you. Sorry na. Anyway, alam mo yung bahay namin yun. The owner also had the same quote-unquote job. She used to be doctor ng baby, ng mga bata. Idea. Idea. So, ba nag-fill in the blank ka kay mama? Sorry, makain kasi.
Okay. Anyway, yun nga. PJ siya, but she does abortion. Oy, Ataray, In their 2 in home. 1. In their home. Magkatiliwas It's pa. ha? near where we were located, yung apartment namin, yung mismong lugar namin. Doon sa may Kaya park yung- ano, di ba Oo, isip sa apartment dulo. nyo? Yung papunta Sa dulo. Oo. Oo. Kaya di ako dumadaan. Kaya ayoko pumupunta sa bahay nyo eh. Which is understandable. And that's why we're happy we got out of there. Kasi sobrang heavy doon. Sobrang heavy ng energy. Tapos, andun yung nanay nung matanda. So she was a doctor. Tinanggal yung lisensya niya kasi the government found out that she's been doing that. Iniwalag din siya. Pinawatay niya. From church. She went crazy. So, Up to now, I don't know if it was because of that or if somebody did something to harm her. Probably. Kasi sometimes we hear kids, yun nga, si mama lalo na, may umungol na baby. Minsan may, ayun. Tapos, pero mabait naman yung nanay niya. Minsan nakikita ko yung matanda nandun lang sa gilid. Si mama, oo. Si mama, oo. pero deserve naman niyang mabalik. Sorry naman. Yes. Up to the problem is, since actually I think and we believe it opened a portal there because of the things that she did. Ore, alam mo na kung gano'n na, pagbalik ko dyan sa Manila, alam mo na. Yes. Punta natin yung lugar na yan, yung portal na yan. Ang puntahan ba, isarado yan. Oo. Hintayin ko na lang kayo somewhere, ha? The Kasi problem ano to, pag hindi sinarado kasi yung portal, Hayaan mo sila, matatapos nag-aaway-away. yan. Nag-aaway sila sa pamilya. Alam mo, Ray, yung area niya, alam mo yung, di ba nakita mo na nga yung, experience mo na nga yung Balete Drive? Diba? Yes. It's that dark. It's just that dark. Na parang, Yes. diba? Kasi kaya alam mo, and kaya lagi akong pag halimbawa makikita kami ni Techi ko, kahit na isa yung village namin, baka makita na lang tayo sa Starbucks. Oo. He doesn't come by. Kita na lang tayo somewhere. He knows, and I understand. Minsan nga merong sigbin dun sa tapat eh. Yun nga, diba? Yun yung sabi ko sa iyo. Kaya? Kasi, if I'm not mistaken, it's actually a dark omen. Ang sigbin. Tama ba, Ray? Tama. Kasi ano to, mga servants kasi sila ng mga aswang talaga. And here's the clincher. Somebody died. Yung nasa... Kasi it might be my fault. I'm sorry, universe. But I did a banishing thing. Kung yung na-banish, hindi yung nila... Pero syempre, diba? I mean, again, ito, you have to be very careful of the banishing spell that you're going to use. May mga ganun. Ikaw ba, Ray, may experience ka na bang ganun? Kasi that's one thing na a lot of mediums need to do is to not be swayed by the victims. Exactly. Kasi ito, pagdating sa ganyan, halimbawa, magkukwento, may nararamdaman sila or may ganap sa bahay nila. Ang ano doon, before we do anything drastic, kausapin nyo muna yan at alamin ang problema. Kasi pag basta kayo babanat, what if yung nagpadala pala niyan or ang nagsamon niyan is kasama mo sa bahay na hindi mo ine-expect. So ano mangyayari? Magugulat kayo sa completion ng spell, biglang bubulag tayong hindi mo inaasahan na tao kasi nalaman mo, siya pala ang caster. True. Totoo. Ang saya kaya no? Yung bigla-bigla. Ito pala. Bakla, it's Bakla, ikaw pala nagtuna. Ay, ka. Pero, walang masamang ano. that's one thing that a lot of this new breed of and unpracticed psychics do. And this is done by people, mostly of those people na pera lang ang habol. Yes. Right? Because Yes. kung halimbawa, kasi may victim ka, ito ang kwento niya, pag hindi mo siya sinabihan, ay naku ma'am, tama po kayo. Hindi yan kakagat sa mga uto-uto mong, pwede mo ng pera bago pa. Exactly. Tapos magugulat sila, imbis na ma-resolve, naging complicated lalo yung nangyari. True. Don't be quick to judge. Ganun. Hindi kasi, again, yun nga, tama ka naman, Justin. Don't judge. And it all goes back to the conversation of which, don't judge the spirit first. Yes. Find out what they are first.
Ikaw, Ray, when you're on that investigative thing, where do you start? Pag ganyan, pinagkukwento ko talaga muna as much as possible. Kasi before, nung informal pa yung practice ko or kung ano man ang tawag doon, as mukha siyang chop suey. So, meron kami tinatawag na charity or ganap or gaganap. Nagulat kami one time, pinapunta kami dun sa bahay nung mag-asawa na family. May disturbance daw. Sabi, okay, sige, anong disturbance? May nakikita daw sila ng mga entity. Okay. So, ito na, proper na mismo, nandun na kami. Tataka ako, hindi nila masyado pinukukwento. Sabi ko, paano natin malalaman basta tayo bibira dito? Ngayon, nung nag-iikot na kami doon, itong guro namin, Ray, eto, maglagay ka ng ganito, ilagay mo to. Pagkatingin ko, banishment to. Sabi ko, okay, sige, siguraduhin nyo lang na di yung kalaban dito kasi kung hindi, patay tayo dyan, gulo to. Yung pagpasok ko dun sa kwarto ng bata, nakita ko, parang, si Nene, may kalaro siyang kapre. Sabi ko, hindi siya ginugulo ng kapre, it's the other way around. Pinoprotektahan siya actually ng kapre. So sabi ko, bakit nyo ibabanish yan? Kung pinoprotektahan yung bata, ayun pala kasi, later part na nagkwento yung magulang, nawiwindang sila. May kinakausap daw yung bata mag-isa dun sa kwarto. Pagbukas na ng pinto, wala naman daw kasama yung bata. Parang sabi ko, gusto ko makialam na parang, wala naman, kung tutuusin, walang problema dito. Kailangan nyo lang ng proper communication. Ngayon, ito namang guro ko nun, naglalagay kayo dyan ng mga banishment paper na kung ano matawag doon. Hindi nyo ba alam na dahil sa ginawa nyo, gumulo lalo yan? Kung pinaalis nyo yung kapre na nagbabantay sa bata, sino na magpoprotekta sa bata? And that's as well one thing that you need to consider. Like for example, may yung niece ko, feeling ko, sa kanya talaga nakaalat yung nymph na nakikita ko dito before. Nag-move na siya ng ganun. Bumalik na kanina eh. So, nawala na din yung nymph. So, sabi nung nanay ko, kasi my mom is like, she wants to believe but she doesn't want to believe. Parang she's gonna believe someone's story but if it's happening around her, she's like, nope. So parang, sabi niya, yung pamangkin ko nga daw, her eyes darts in places. Kasi diba, nymphs are like, shoo. So, my niece would be like that. So, parang, I call her nymphs, I don't know if it's a nymph, kasi parang, mukha siyang dahon eh. Anyways, so parang, gumagano siya, sabi niya, baka kailangan mo, Sam, na, gano'n, itaboy yung nakikita ng bata. Sabi ko, Ma, if there is a need, kasi sabi ko, the reason naman kung bakit an entity, may it be a human spirit or an elemental, would guide this person or this baby or this, there's a reason behind it. Now, for example, may nagbabantay sa'yo na kapre. Ano yung binabantayan niya from against you? I mean, from you. Kasi baka mamaya may mas malaking, mas negative na entity na sumusurround sa... Kasi imaginein mo, kapre magbabantay sa'yo. Kamusta naman yun? Isa rin sa mga high levels. Di ba? Parang... Tapos biglang paalisin mo lang, di ba? Baka mamaya yung pala, susunod na sigpin na yung umaatake pala. Kasi ito, may mga kwento ko na na-encounter or anyway, kung saan ko siya na ang nakakatawa doon, ang magkalaban is aswang tsaka engkanto. So the thing is, go. Ang andun kasi is basically, yung mga engkanto or yung mga entity, sila yung nagbabantay dun sa family, lalo na dun sa anak nung mag-asawa. Yung sabi ko doon, so bakit may mga tao na pag nalaman nila may kapring nakatira dun sa puno ng mangga, paalisin nyo? Sabi ko, bakit nyo paalisin? Pag ayan, umalis dyan at wala na ang bantay, good luck na lang pag biglang inatake na kayo ng mga aswang kasi wala na mismo yung bantay dyan. Just leave them alone. Kaya nga, guys, kung may nakikinig mong aswang, paki-atake na. Oo. Deserve naman nila. Iba ng episode to. Episode na to, kalahati ng episode natin. Deserve na. Title deserve. Like, I don't know if it's needing, but, ayan, Arnie. Ba't ka bumulo para naman narinig ka nila?
baka lang. Malakas boses. Oo. Kasi they're always sick. I know I'm sick, but they're always sick. I don't know if it's me who caused it, pero nung dumating kasi kami dito, nag-cleansing kami. I do regular cleansing. I'm not sure if they believe yung mga entities na nakatira doon sa bahay nila doon sa may gate, doon sa may dulo ng isang bahay. Kasi marami. Kasi we're right next to a creek. So there are elementals. Creek. Like, I don't wanna wait! Okay, go. pero yun. Kasi yung mga nakikita naman ko around here, they're not malevolent. I don't know what they're doing. Well, maingay sila. Yun lang, be. Maingay sila. Sobrang ingay nila. Tapos, mapapansin mo na lang, lagi sila nag-aaway. Ayun. Diba yun yun? Yeah, that's it. Lagi sila nag-aaway. They love it. No, not because of, like, I don't know, correct me if I'm wrong, Rhea, but elementals feed off of the energy of The negativity, gano'n. Yung surroundings nila. Yes. So if they, it's not really feed, but more of mimic the energy. Pag negative, sila din ganon. Oo. Pag masaya sila, masaya yung kapitbahay mo, masaya din yung mga ganon. So, pag lagi may magkaaway yung mga yon, deserve nila. Ayun. Totoo yan. Kasi lagi na lang ang ingay. I can't blame the kids kasi kids are kids. They will play. Pero madalas daw may nawawalang something. Pinagtitipan po kayo. Ask nyo na lang na ibalik. Very kindly. Babalik po nila yun. They won't. They shouldn't. Yung po mga entities sa kapitbahay ni Tenchi ko, wag po. Okay na. Kasi ako pag ginawa, pakibalik po, kailangan ko po yun. Maya-maya andyan na. Thank you po. At least wala pa nangyayari dyan na yung bata mismo yung nawala. Kusang nagtatago lang yung bata actually. Maldita din kasi yung bata. Hiling magtago. So yun, nangyari na yun. Pero other than that, hindi naman. Itong mansion dito sa malapit sa bahay na. The house. Segue na tayo from school. Baka tapos na yung episode natin sa school. Okay. Iba naman. Pangatong episode na to. Padalawang, going to the third hour na tayo. Pag 10 o'clock, 3 hours na tayo eh. Anywho. So yung mansion dito sa kapitbahay namin, parang, so, itong kapitbahay namin, itong barangay namin before, merong tatlong, kwento ko sa inyo yung kapitbahay namin sa unahan, dito sa front facing ko. Dito sa may kaliwa ko naman, there's this old house before that has 3 elder ladies, 1 elder man, tapos lahat ng mga anak nila nasa London. Tapos sila yung nakatira near yung Balete here in our barangay. So when I was really young, I would usually see a lot of things happening in the Balete, which is of course given. Tapos yung Balete kasi is the border between the public school, public elementary school, and their lote. Yun yung lote nila. Itong mga tandang to, believe it or not, they were like around 70s and their 70s and 80s already. Dahil alam mo yung matanda sa una, they don't know how to use their john properly. Alam mo hindi sila nakakaupo sa inodoro. So at night, pag tulog na yung mga yayas nila, they would step out of their house into the fields of like, yun ay punuan ng mga saging, mga, alam mo yung rimas, alam mo ba yung rimas? Yung parang jackfruit ang dating, parang gano'n ang kalalaki ang puno. So, at may mga kambing sila. Okay? They would step out of the house at 3 hours in the morning. Yung isang matanda doon, 3 beses na nasuwag ng kambing. In fairness, 70 years old na to. Pero kinabukasan nakakapaglakad pa rin. Wow. Yung isa, 2 beses na suwag ng kambing. Same age, nakakaramba pa rin. Nakakapunta pa rin dito sa bahay namin para makapag-gismisan, para makwento sa mama ko na nasuwag sila ng kambing.
Okay? Okay. That's how epic they were. And I was like, oh my God, you're still alive. Anyways. Yung mother nga, nasuwag ng sasakyan eh. Hindi nakalakad. Charot. True. So, ito na. So, yung mga anak nila, nag-chip in ng pera, they had everything bulldozered. What? Even the balete. And erected a staggering 2.7 million worth of a mansion. Oh my gosh. Okay? Guess what? A year after that, lahat na matatanda. Kasi nga. Na-disturb nila yung Oo. yung home. Yeah. And that's one thing again. Clearly there's a protection sa matatanda. Kasi kahit anong aksidente nila, dahil ilang beses nadudulas kung saan-saan itong matatandang to dahil. Mababait sila dun sa surroundings. Kaya nga hindi nila... Oo, sila yung mga tipo na laging gano'n. Ang gano'n nila, yung nagsisigat sila tuwing afternoon. Hindi yung matatanda. Yung mga nagsisigat. Siyempre, kaya ang mga puro, bongga-bongga lahat. Gano'n. So, siyempre, although I haven't really asked them if they, nag-aalay ba sila sa ganyan. Kasi bata pa naman ako nung nangyayari itong mga panahon. Mali mo naman, diba? Alay ko ba naman? So parang, after that, sabi, isa-isa talaga sila, as in talagang, nas parang 1 year, 2 years, talagang decimated yung apat. Sunod talaga. As in, ngayon, the house is huge. There are children running around, but wala namang may anak sa kanila. So, saan nanggagaling yung mga batang tumatakbo sa loob? Walang tumatagal na yaya. Walang tumatagal na katulong. Kasi nga. As in talaga until now, like, it's a big house. But it never felt like home, if that makes sense. Kasi kahit ako pumupunta doon, I only stay, kasi may malaki silang, gano'n, parang meron silang malaking, parang may maliit silang lot sa gitna. Doon lang ako, nasa labas lang ako. Yung mom ko, I'm gonna give you 5 minutes to go inside, you say hi to them, then you step out. Because I need to cleanse you before we go home. Because bitch, I don't want you carrying anything from there. Dahil sinasabi ko sa'yo, ex talaga dahil lahat. Again, siyempre, nagalit na. Gagawin ko. Deserve. Pero, alam mo, kawawa yung matatanda because clearly they were protected, but, their daughters were not as bright. Yeah. Or did not acknowledge the existence of these things. If it would have been okay, perhaps, if it was respectfully done, I doubt na nag-alay sila before they bulldozed those 5 humongous langka trees. Ay, kung matanda naman. Actually, wala akong nakikita na part na nag-alay or nag-follow sila ng traditional method. Wala. I doubt it. At walaan ko, ang sagot nila, nagpapaniwala kayo sa sinasabi ng mga lola natin. Oo, malamang. So, hindi ko maniniwala sa'yo dong. Pagiging lolo ko din. It's just really sad that there are times that it's not that bad. Ano ba naman yung mag-alay ka ng konti? Ano ba naman yung, parang there's no harm in doing it. So why not? Just do it. Itong house na to, talagang I made sure na magpapadugo tayo kahit na protected. This house has been protected for so many years. However, regardless kahit na merong extension, padugo kayo dyan. Mag-alay kayo dyan, mga packshot kayo. Huwag kayong pupuntaan na sinasabi ko na meron talagang magwawasan po. Because ganun parang it's an ecosystem and it's their own as well environment. Environment din nila kasi ito. Yes. So we have to be very sensitive of what they would have wanted para sa environment nila. Siguro, kung ba ikaw tikbalang at sanay ka nakatira sa puno, tapos biglang ang bahay mo, nawawala na yung bahay ko. Ano nangyari? Oo, diba? Parang tanda ko kaho yung bahay ko. Puno ko dati . Diba? Basta na ako mag-ganar.
Actually, ito, speaking of mga entities, isa pang common practice ng mga negosyante in one way or another, may inaalagaan sila. Kasi ilan na mismo yung na-encounter ko na slip of tongue, nadulas lang sila nung ikinuwento nila yun. May kaibigan silang duwende or tikbalang or kapre. But ang bottom line, ayun yung nagbigay sa kanila ng magandang kabuhayan. At hindi nila dinidisclose yun kasi nga ayaw nilang mabaran na ay si Kuya Baliw. But it works kasi unang-una maganda ang takbo ng negosyo nila. That's one. Ang hindi ko magets doon, bakit nila dinidiscredit yun? Dahil ba they call it pagan? But the thing is, at the end of the day, ang goal naman is maging masaya ang buhay niyo, di ba? Kaya nga ako parang, I'm not against, how do you call that? Yung Practices. Hindi, yung pag-unlad. Yung progress. Okay? I'm not against that. But for example, it's so awkward, and I don't know if has anyone experienced this. While I was in Emerald Avenue in Ortigas, comes across a fasting steed of tikbalang. I'm like, saan ka nakatira dito? Saan kondo ka nakatira dito? Kasi malamang hindi ka, alam mo, parang if you're out of place. Ang awkward, di ba? Like for example, yung first story dito, Tessie, ko na parang naghintay ka ng taxi, bigla may dumaan na tatak na kabayo. They look like horses but they're not horses. So parang bakit narito ka? Alam mo, parang I hope na itong mga entities na to na nakikita natin in the business development, business, BDC ba? Business district. Business district, yeah, BDC. CBD. Central Business CBDs, yun. I hope that the spirits around or the entities around CBD areas are respectfully, treated. Oo. Kasi, the fuck, man? They've been here. This is their place first. Eto, may isang mabilis na kwento dun sa BGC to. So, di ba technically before yung BGC, talahiban lang siya. Sa true. May isang cluster doon nung dinevelop yung mga condos, ang balita, inside info doon sa developer. Nagbaon sila ng halos isang armor na ng barya. Kasi ayaw nung padugo nung may-ari kasi nga hindi siya medyo hindi siya comfortable doon. So as a compensation, nagpuno siya ng isang armor ng barya. Ayun yung ibinaon doon sa lupa. Ito ba yung sa may tapat ng McDo? Sa may tapat ng medyo pag diniretso mo yung kalsada, palabas siya ng Kalayaan Avenue. Ay, oo. Kasi dati di ba, Mother, nung nasa JP Morgan, puro talahib lang talaga siya. Oo. Talaga, yung area na yon until now, I'm not kasi comfortable there. I have never been comfortable in that area. Ever. Okay, here's one thing. Have you guys ever been to SM North? Yeah. SM North EDSA next in particular. Don't like. Aside sa mga kakaibang right? Pero ang weird ng building na yon. Exactly. Because one, there's the medical school, that's one. The other thing is that most of itong SM North, yung hanggang dun sa dulo, sa yan dati? Swamp area. So there are... Lagi ako dun eh. Anong ginagawa mo doon? Alam mo na! Oh! But especially here in Annex, the energy is worse. Oo. Especially... Anong floor, be? Lahat! Aside from... hindi kahit wala pa yung BPO doon before. There are kids who actually... hindi lang dyan. Other SMOs, if you notice, talaga nag-name drop pero sana i-blip. Pero yun, madalas, merong portal. That depends. Itong SM North, itong SM namin, nag-name drop talaga. Itong mall dito sa amin. Oo, dito sa atin. Yung dito sa amin. Ganon, cross siya. Ay, bakit kasi? Oo. They're in Batangas? Anong cross? What's cross, Mother? Ay, Cross. cruise. Nakakaloka dyan? Yung cross na okay. Yung cross, yung ganyan, no? Yung ganito, yung ganito. Ito, cross to, ganyan.
Akala ko kasi may ibang term yung mga kasi kanina ibinaon yung sabi ko. Oo. So ito, in all fairness, okay lang. Stay still siya. Pero, lumabas ka sa likod, it's a whole different ballgame. Ay. Ay. Yun. Kasi itong sa SM North na ano to, salvage location siya noon. True. Mother Earth. Yes, totoo yun. May aming sinasalvage dyan, banda. Ay, yawa. Patipunahin mo, regardless on how busy SM North is, regardless on how busy the mall is, yung annex niya na bagong gawa, yung medyo pick and span pa rin, snazzy. Zero visibility ang tao. As in talagang laging makarte. Everybody goes the other way, other side. Yep. The energy over there near dun sa may dating car park, dating super sale. The energy is better. The energy there is better. Eto napansin niyo yung pag nagpupunta ka sa SM, di ba may bridgeway sila from the main building? Yeah. Bas nyo sa main building, alam mo yung parang, SM pa ba ito pinupuntahan ko? Alam mo, there's very off with the location. Yes. That's why it's like going to a different place. It's Exactly. It's not the mall anymore. Like for example, going to like upside down. Upside down. Hindi pa. Hindi pa naman ganung level. Pero doon sa may likod, doon sa gas, doon sa may apartment ng kaibigan nating Panon, dahil X na X ako doon. Kahit anong gawin mo talaga, X. Kahit because I used to walk. Naghahanap ako ng apartment doon. Ang dilim lagi, di ba? Sabi ko, Day, X. Actually, ang isang na-realize ko doon, confirm, kasi yung discrepancy doon sa area, hanggang doon siya sa condo sa likod. Kasi, one time binisit ko yung friend ko doon. Alam mo yung feeling ko, pumapasok ka ng driveway, pero, alam mo driveway, pinapasokan mo, pero para ka naliligaw. Twilight Zone. Exactly. Pero hindi there's no, again, we're not saying that the place is haunted. It's not. It's just weird. It's just that it's a different feel specifically for people that has sensitivity. Yes. Hindi naman siya kung hindi naman makaka-affect sa buhay yung mga normies and muggles. Chill lang. Deadma. Chill lang kayo. Go lang. Shopping pa rin. Laban lang. Diba? Pero for example me, kasi diba dun sa annex, bakla ako. Buti na lang again, but buti na lang hindi tayo video version. Pero dun sa kabila, diba nandun ng mga text, kinempo? Yes. Diba? Ano, in and out na talaga ako. Pag bibili ako ng phone casing or something. In and out, man. I am not gonna stay there for like more than 10 minutes. Kasi we were kahit malamig yung aircon, pinapawisan ako. Kaya pala naman, mother, imbis sa SM North mo ko kitain, lagi mo ko pinapuputan Trinoma. Tsaka At least naman kasi sa Trinoma, tao ang makikita mo sa SM North. Minsan, hindi lahat hindi lahat ng tao sa Trinoma, hindi lahat ng nakikita mo sa Trinoma, tao. Oo, hindi din doon. Marami din ganun doon. Kasi nasinunog doon. Tapos, anyway. Pero compared naman sa SM North, Trinoma na tayo, friend. Oo naman. Yes. Kasi pag magtatagal doon, may mot-mot naman sa Sogo na lang. Tara! Tatawid ka lang. Oo. Nakintatan ka lamang sa roof deck ng gano'n, ng Trinoma. Tawid, tulay lang tayo. Hindi ako aware sa gano'n. Yan. Chika lang. Ano pa ba? Ano yung mga deserved moments na na-experience nyo na parang deserve mo yan? Ikaw, Jazz, pero ka na bang Oo. Di ba yung last time na naging topic natin about yung sa mga, ano ba yun? Yung mga, kasi nung high school, tinakas namin yung sasakyan, tapos pabalik-balik. I don't know if you're familiar yung pine tree doon sa gitna ng Baguio. Nasa gitna siya ng highway. Tapos ang nangyari sa amin, parang ilang oras na kami paikot-ikot, lagi namin siya nadadaanan, hindi kami nakaka-uwi. Tapos, yung deserve namin doon is, kaya siguro kami nililigaw is tapon kami ng cigarette butts. Oo. Yun. Deserve namin talaga yun. Oo. Deserve nyo yun. Dapat lang. Kasi alam mo, mother, nare-realize ko
when we're together, yung, pagsasabihan mo, dito ka dumaan, dito ka. Wag ka dyan. Para tuloy na ako conscious na ako ngayon. Baka may mga booby traps doon. Kaya mo ko pinapalipat na side, mga ganun-ganun. Kailangan, like, again, if it doesn't really impact you, as a friend of mine, kung di mo naman nakikita, if I see it, parang ito ka lang, bilangin kita dito. Okay na yun, parang hayaan mo na lang siya. Hayaan mo na lang. It's not like you're gonna be impacted by it anyways. It's just that for me, I would rather keep you or everyone safe. However, now na yung kabilang ganon, the other night, may bagong nagparamdam na medyo may magkakasakit daw. Sabihin ko ba? Masama ugali mo ngayon. Ikaw yung nag-iinarte ngayon. Wala ka. Hindi mo na ko ito. Yeah. Nag-iinarte ako. Oo, kaya mo na yan. Mabait ka sa akin. Tutulungan kita. Kung hindi, deserve. Diba? Pero marami kasi talaga. And again, this is something that a lot of people are not aware of, regardless of what they believe in, is that whatever that they do right now on Earth, there's a ripple effect to the other realm. Ikaw, Ray, may mga na-experience ka na ba na parang, yun nga, deserve moment? Maliban dun sa before na yung nagkaroon ng portal sa kapitbahay. Ray? Yes, andito pa ako. Okay. Ayun, ginalawang baso, okay na siya? Okay pa siya? Actually, ito, naalala ko yung mga deserve moments dun sa kakilala ko. Hindi ko alam kung ano nakain niya. Nag-auto-scanning siya sa Boracay. Kamalasan niya, ang nasagap niya, aswang. Oh, hell no! Ayun nga, kasi ito, for us, yung mga sensitive, pagpunta mo sa isang lugar, alam mo nang nararamdaman nyo at isa't isa, tama nang hanggang doon na lang. Huwag ka nang gumawa ng move na makakakuha ng attention nila. Alam mo, pasaway, auto-scan pa rin, go, sige, paliwanagin mo ang sarili mo na makita ka ng mga yan. Ending, after ng Boracay tour niya, umuwi ng bahay nila, may kumakalabog sa bubong, sinundan siya sa bahay nila. Ay, ala. Kasi ang Congratulations! Yun nga, kasi nakakatawa doon. Sinabihan na namin, nandun pa lang siya sa Boracay. Sabi ko, dude, wag mo na kasing pansinin niya. Tama nakukutuban niyo yung isa't isa. Wag mo nang tignan. Sabi niya, hindi po kasi na-scan ko. Sabi ko, gaga ka ba? Alam mo ba yung ginagawa mo? Para ka na lang naglagay ng signboard na andito ako. Follow me. Ganun. Meron pa man din chismis na mas masarap tayo. Oo. Sa kanila, sa mga aswang. So delicious and so refreshing. Alam mo, mas juicy tayong mga Yes. Marami po akong may added flavor kasi tayo. If I'm not mistaken, di ba? Kaya ito nga yung nakakatawa nga dyan. Kasi sabi namin, parang sa lahat ng kakilala namin, siya yung kabaliktaran ng ginagawa. Kasi yung sa amin, okay, mag-shielding tayo, mag-cloaking tayo, hindi tayo magpapakita dahil nga mukha tayo mga naglalakad na spotlight dito. Sabi namin, anong katangahan na nakain mo? Ikaw naman, in-expose mo pa talaga ang sarili mo. Ang nangyari pa nun, so naglakad sila nun sa Boracay, diba? Pag-uwi pa lang nila dun sa cottage, sinusundan na talaga sila hanggang pag-uwi ng Metro Manila. Sabi namin, gaga. Masaya nun. Correct. Ayun, tapos ito, isa pang mga deserve moments. Ito, sa akin mismo, medyo katangahan moments ko naman to, kung tutuusin. Nandun kami sa school sa may Diliman area. So, naglalakad kami doon. May part doon na pinuntahan namin. Malay ko ba kasi na may pala doon, na may resident pala. So ngayon, sabi ko doon sa kasama ko, may naririnig ako may kasama tayo. Sabi ko, wag ka munang lipinan sa likodan kasi nasa likod natin sila. Ang nangyari is, nung naglalakad kami sa isang madilim na spot ng campus, sabi ko, may naririnig akong yagabag ng kabayo pero dalawa lang ang bilang ko. Kasi kung kabayo yan, dapat 4. Kaso ang bilang ko lang 1, 2, 1, 2. Sabi ko,
pagka mo nang lilingon, dumiretso muna tayo, tsaka mo na silipin yung kalsada. At confirm, nung sinama ko si JP nun, confirm. Siya din. Siya din. Ito nakakaloka. BFF ni JP. Ano? Kakilala niya. Friendly. Kaya ang sabi ko doon, kasi anong nangyari, nung naglakad kami, malay ko ba, hindi naman nila ako kilala. Ang nilalakaran lang ng mga tao, doon yung common na iniikutan, medyo umiba kami ng ruta. So malay ko ba nasusundan pala kami. Tapos eto nga, yung going back nga doon sa pag sa kanila, masarap tayo sa Astral, di ba? So anong nangyari doon, kitang-kita nila kami. So anong nangyari, sino to naglalakad na to, na liwanag at hindi man lang nagpakilala, basta na pumasok sa teritoryo. O the ending, sinundan kami. Pero at least ang maganda doon, hindi sila hostile. More on na curious lang sila sino ang mga gala na to. Bakit ka ganun, no? I mean, again, may mga bata talaga, I'll call them bata because it's so childish. Sorry for that, mga pabibo, na parang, diba, I don't know if I was able to share this with you guys. So, college ako, may jowa. Yes? Ay, Jowa eh. Jowain ako eh. Is this bitch for real right now? So anyway, Ganda eh. may mga barkada kami noon na parang mag-outing. Ganyan. Go! Outing tayo. Ganyan. So kami dalawa ni jowa, nakaseparate kami na karusa, na car, kasi may car siya. Tapos pagdating doon, gabi na, so parang nagkakatakutan. Merong isang lesbian na parang, Sam, di ba, may third eye. Gano'n naman tayo, spirit of the glass. Kaming dalawa ni Jowa, parang nagkakatitigan na. Parang, sige na nga. So, kami dalawa ni Jowa, punta ng gano'n, ng room namin. Kinabaklang lesbian, super unprecedented, yung uneducated seance at spirit of the glass ng mga hayop. good luck! Congratulations. Orlog ako, di ba? Biglang dagasaan. Nung afternoon, si Jowa, ang may nakahawak, nasa sa kwarto ako, yun ang tanda ko. Parang yun, nasa cottage na ako, hawak-hawak na si Jowa. Hawak na ako ni Jowa. Pinipigilan na ako ni Jowa. Bakit ano nangyayari sa akin? Kami niya, hindi ko alam, basta tumayo ka na lang sa kwarto tapos bigla ka nagpunta dito. Bakit ano nangyayari? Sabi ko, hindi ko din alam. Sabi ko na lang sa mga kasamahan ko, tantanan niyo ginagawa niyo, hindi ako makatulog. Mga hayop kayo. Okay lang sana kung kayo ang aabalahin. Siyempre, yun. Kasi siyempre, di ba, as a person that has ability, you are the brightest of them. Dahil ikaw ang brightest, ikaw ang lalapitan nila. Sila yung nag-enjoy, ako yung naabala, di ba? Correct. Sila Kasi prom ako pala. pag-deserve ko yun, hindi ko deserve yung mga hayop kayo. Nag-auto-connect yung AirPods. Gano'n. Ito pa dyan, ang nakakainis pa dyan na isasagot nila, grabe yung ginawa natin kagabi, wala naman nangyari. Oo nga. Hype. Yung experience ko na yun, yung mga, bakit parang hindi effective yung seance natin kagabi? Akala nyo lang. Kayo. Kaya tayo ng pagkatao, no? Oo, bakit gano'n? Okay, so I was in high school then, and I was with this bunch of girls that they think that they're witches. Di ba naman, lalo naman ng panahon ng 1990s, nakapanood ka lang ng isang episode ng Charmed. Alam mo na. Napanood mo lang ang Coven. Ay, agad, witch ka na, ganyan. So to be honest, nung panahon to, kainita pa ng scene ng movie na yon. So itong mga friends kong to, akala nila witches sila. So ako, I was just there because I know what I'm gonna be doing. At least, I can anticipate what's going to happen. So nagsisimula sila mag-chat. Kung ano-ano nga sila sabi, alam mo yung mga literal na yung speech dun sa Sa movie. Ay, the power craft. for you. Yeah, Oo, yung power for you. yung sa The Craft.
Hail to the watchtower of the north, to the Keme. I invoke thee. Tama. Tapos, eksakto naman. Alam mo yung parang, there was a gush of wind that I know it was a tikbalang. So I was like, we're gonna have fun. I was like, oh, we are gonna have fun. Tapos kasi talaga ako ganyan. I didn't see it. It was just a gush of wind and it's a feeling that I know that it was a tikbalang. Talagang nagtatako siya sa paligid. So mga bakla, shit, ang galing natin. Mapakyo kayo. Tama, pinagtitipan kayo ng tikbalang. Oo, next year, parang, we're gonna have fun tonight, you fucking whores. Yes! Kasi talagang minsan, why is it's such, for normies, or for muggles, why is it such a novel to become a witch? Hindi ko alam sa kanila yan. Ang nakakatawa lang yan, akala nyo masaya ha? Sige, tignan natin. Ibigay ang gusto. Tapos magtataka ka, sila ang una matatakot. Oo, tapos sila yung tatakbo sa'yo, di ba? Nakakabadit. At ang mangyayari dyan pagtakbo, uy, grabe nagka-problema kasi lumipad yung baso doon sa Spirit of the Glass. Anong gagawin namin? Parang tumawag ka na ng pare, lintik kayo. Bilang ng araw nyo, mga packshit kayo. Masasadako kayo. Oo. Pero nangyari na sa akin yun, nabasagan na ba kayo ng baso? Hindi pa. Sabi na ako ng baso dahil. I don't do things that I'm not supposed to do. So, Kasi ito, yung isa sa mga iti-take note dyan, kapag yung baso or yung planchette, umikot, pinupuntahan niya na yung four corners, isarado mo na yung session. It's a big red flag. They are opening it from the other side. And then the same din siya, pag nag-spell out siya ng letters from the letter Z to going to letter A, ikat nyo na agad dahil pag the moment na umabot sa letter A yan, isang malaking good luck sa kanila. Congratulations. Ikaw ang panalo. I was in an abandoned building here, somewhere here at the back of our, kasi may center before dito. May parang center for ng mga bata for, alam mo yun, dati yung mga panahon na namimigay ng mga Nutriban. Yung mga ganong centers, mga health centers before. So nung panahon yun, sarado na siya. So I was there, candles and all. I was like high as kite. I was praying and I was doing Spirit of the Glass by myself. I didn't have a planchette because I wasn't rich. Guys, yung planchette po, yung plaketa, yung pinakikita sa pangmayaman na Ouija board. Oo. Medyo parang heart. Tapos yung pang may budget. Oo, na may salamin sa yun. Yan. So parang, yun po yung planchette. Siyempre, mahirap lang naman ako. Ang hard pa, ganito yung Nescafe glass no, ang kapal nito. Yung makapal yun, hindi siya basta-basta nababasag kahit matumba siya. Yeesh. Actually, kahit malaglag, basta-basta nababasag. Kasi, alam mo ba, yung area na yun it used to be like an open field. Tapos, like siguro mga 100 meters away, doon na yung site ng mga sire-sirena. Oh. Sa may malapit na sa river namin. So, tubuhan siya before, punuan siya, tapos, again, konting kembot lang, sirena venue na. So, parang, siguro nag-converge yung mga spirits and elementals sa area na yon. Si Baklang Sabog, nag-channel, sabog, guys, sabi ko, hindi ko paano nabasag to? Pero ano siya, lumipad ba siya? Nalaglag ba? Or bigla na lang? Nag-crack siya. Nararamdaman ko na siya nag-shake. Tapos nag-crack na siya. Tapos ang problema ko is that if I close it, if I'm not gonna be able to close it, if I don't close it now, I don't know what might happen. Yes. Pero ito tandaan, guys, if you guys are from the 80s to at least 90s, you know how thick the glass of Nescafe was. Yeah. Pwede mo siyang gawing self-defense weapon. True. Kasi may mga edge dito, di ba? May naka-engrave pa. Oh. So, it was really thick. So, I was surprised and again shocked na parang,
ko. Parang may salayata pa akong ginagawa. Wait lang, i-close ko na to agad. Karaka, i-close na natin to. Close ko na talaga. Kasi nung nakita ko na siyang, kasi di ba nakapatong lang naman yung daliri ko doon sa ibabaw eh. Oo. Alam mo yung, naramdaman ko nag-crack siya in between. Parang, yung mismo doon sa kinakapitan ko, Di po. Close na natin to. Ayoko na. Cut? Or cut you? Are you sure this is what you want? Ganon. Oo. Kasi nga, I think, if Tenshiko, kasi si Just hindi niya, kasi hindi naman talaga siya sensitive. Pero, Emotionally sensitive lang. Charot. Okay. pero if any one of you would be able to visit my house, it's literally, like, sa konting kembot pakaliwa, before, from here on out, tubuhan yan. Tubuhan. Until makarating ka sa National Highway. Ngayon lang, nagkaroon na ng SM. Sa kanan ko naman, it's a field of like, alam mo yung mga acacia, mga, ano tawag dito, mga old trees. Oo. Ipil-ipil, yung malaking puno talaga siya. Tapos after nun, it's a marsh, puro talahib. Imposibleng hindi ka palibutan ng elemental dyan, friend. Tapos ilog. As in talaga kayo in the middle of it. So sabi ko, baka mamaya may mali ditong ginagawa ko. Kaya maraming elementals dito sa Caloocan. Kasi it was, until now, in a certain level, respected pa rin namin sila. Kasi meron pa rin patch of land na makikita mo na puro puno lang. Tapos, I even videoed it for JM and Liz of Paranormal to see. Kasi talagang, habang naglalakad ako, si JM was like, ayun na, may sumilit na sa'yo, bakla umuwi ka na. Sabi ko, ito na, uwi na nga ako. Kasi talagang madami talaga. I don't know if I can still send it to you guys, but eventually if I'm able to find the video, I'll send it over. Pero buti na lang, mother, no? Hindi ako nakakasagap ng ganyan kasi lagi ako sa inyo eh. Mabuti na lang. Kaya minsan may advantage yung pagiging normie. Oo. Alam mo yung mga kasama sensitive, nagkakawindang-windang na ikaw. Ano meron? Oo, loading lang. Ganun. Loading ka lang ganyan. Tapos gano'n ka lang, sulat-sulat ka lang. Ay! Parang si Vong Navarro dun sa yung movie na ng Street Boy, siya lang yung hindi nakakakita. Ano nga ba yun? Spirit Warriors. Oo, Spirit Warriors. So yung in fairness, maganda yun ha. It's a very good depiction of the paranormal, in all fairness. True. Was that Chitoronyo? Yes. Direct Chitoronyo. Ray, ikaw, meron kang mga connections sa mga ganyan. Is Chitoronyo really, is she gifted? Actually, nababibig ko sa kanya, awakened person siya. Oo, di ba? Kasi napansin mo yung mga gawa niya, at hindi lang yung particular movie na yon. Pag tinignan mo yung mga creations niya, may hint of paranormal sila. #channeled. Oo, hindi man masyadong obvious, pero if you're going to analyze, may touch of something. And yung mga horror niya has a sense of reality. Oo, not unlike yung mga fictional horrors. Oo. Like for example, the works of like, I don't know, yung, ano ba yun? Di ba feng shui is under them as well? Mm-hmm. Yeah, right? Parang laging merong hint of, although it's not 100% truth, or it's not a lot of the conversation is not even on topic anymore, but we enjoyed our night tonight. Do you have anything to add, Ray, before we close the show? Eto, in general, be careful of what you delve into kasi pag masyado ka nagmadali, nako, delikado yung pag natinig ka, hindi siya masaya. Totoo yan. We wanna say thank you, of course, to Ray. Tenshiko, do you have anything to add or any violent reaction, Your Honor? Yun. Learn the... Okay. If you want to learn witchcraft in general,
learn the bad stuff too, so that you can counteract it, so you can protect yourself. I'm more about protecting people and all that jazz. Kasi in this day and age, let's try not to harm each other. The world is already at its lowest at this point. So let's try to, give each other help na lang. Kesa yung, yan. Anyway, that's fine. Ang aking gano'n, ang aking healer. Ang healer ko. Wala ang tank natin Nasa sa American tank natin. Ikaw, Jazz, meron ka ba may ihuhuling tidbits dyan? Baka naman. Siguro yung mga adventurous sa mga bata ngayon, respect first, tapos mag-aral bago ka, aralin mo muna yung mga pros and cons, kasi you cannot go into a battle unprepared. Yun lang siguro ang masasabi ko sa mga kapwa ko bata mo. Bata? 90 mo, mga bata. Parang lately nga, sila yung mga lumalapit. Haba ng hair. Oo, alam mo na. Nagbibigay ng lunch. Ay, alam ko na yan. Anyways, thank you so much for joining tonight. Thank you, Dick. Thank you. We'll reconvene probably next month for another horror story. But for tonight, we want to say thank you to everyone. A Cup of Coffee podcast is available on Spotify, Apple Podcast, and now on video format on YouTube. Just search A Cup of Coffee Podcast. Follow us on our socials, Instagram and TikTok, where we have clips and teasers about the upcoming episodes. Don't forget to follow and subscribe to A Cup of Coffee Podcast. A Cup of Coffee Podcast is powered by Mama Sam Media.